Merindal, Igwa, merindal, igwa, merindal, igwa. merindal, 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 O, kung merindal, nagbaday man merindal, yung problema, merindal, bata na kita. merindal, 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 merindal. Ay, sus ko. Bata na kita nakapista na bang karakapitan namin na si Del Kasuapon. Ha? Alas 3 na. Oras Bata na di ako nakaduman mo. sa tinago I-upload kay mo, sa gapo, i-chat mo, kay Kapitan Ami. Pinkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Ano daw kung may tada pa man ay karakapitan namin no si Del, ano? Ano daw kung may tada pa duman? Nako, Ano? kurang nasa rawayon pa. Kasi raman oy, gari maray gari sa lantirada mo noy, nata bigat taraman mo ako kayang pumakaray ka diyan ha. Sabi ko, di ako nakadaman kay Kapitan Amin si Del sa gapo, tapyas ta kasuapon. Taraman mo akong gurang na sarawayon pang. Hello! Hi! Ayos! Uy, kumusta na? Ayos ba? Uy, mga partner! Kailan ba next bike session nyo? Kung sa Sabado pwede kayo, go din ako this Saturday. Perfect din kasi na may lucky ride sa McDo. Take to. Alat ko, salbata naman wala buhay tayo. Mapagalot na sa tuyang negosyo. Take to. Ulit. Ulit. Bata, pasupog. Makauyam ka kanyang salbatana ka. Gurang na nga, sarabayon. Ay, nako, Oh. kurang nasa rawayon pa. Sir Manoy, latosunta ka. Makaray dyan na. Oh, ano? Yes! Yo! Oy, mga partner! Kailan next bike ride nyo? Take three. Hay, nako. Latosun ka na. Badulang ko na akin. Sarawayon ini na. Ha? O, beno. Mga partners, kailan po next bike session nyo? Kung sa Sabado pwede kayo, go din ako this Saturday. Perfect din kasi may lucky ride sa McDonald's. Yes po, McDonald's lucky ride. Paano ba maging lucky? We just need to ride through with our bikes this May 15. Tapos, use the McDonald's app to get 40% off on cheeseburgers. Yes po, 40% off ang McDo cheeseburgers, 35 pesos na lang. Talaga pong mapapapost ka ng feeling lucky niyan. Kahit anong ride pwede. Ngayong 15, lucky ang mga... Ngayong May 15, lucky po ang mga 2 and 3-wheeled rides. Mapabike, trike, scooter, or tricycle man. Lucky yan. Ang tanong, ngayong May 15 lang ba? Ang tanong, ngayong May 15 lang ba yan? Ang tanong, this May 15 lang ba yan? Para sa lahat ng Saturdays ng May, mga partners. Sa May 22 from 142. Ulitin ko po sa May 22 from 142 ang quarter pounder with cheese 85 na lang para sa 4-wheeled rides. And on May 29 from 107 ang double cheeseburger ay 64 pesos na lang sa lahat ng mag-ride or drive-thru. Excited po ako na mag-McDo ride-thru every Saturday. Pero bago yan, download muna ako ng McDonald's app. At sa Saturday, mag-selfie tayong lahat with our burgers. Post natin with hashtag McDo ride-thru. Lucky ride. Take to. At sa Saturday, mag-selfie tayo with our burgers. Post natin yan. The hashtag McDo Ride Thru.
hashtag Lucky Ride o hashtag Lucky Ride and tag McDo. Kita-kits! Promo runs on May 15, 22, and 29, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 118893, Series of 2021. Yan ang the best na merindalan. Yan ang the best na, imagine mabisikleta ka lang. Ha? Yan ang the best na merindalan man eh. Taon naman, tauliton ta naman ha. Taon naman ha. Yan ang the best na merindalan. McDo Burgers. Yes, the best yan. Aha, okay, bueno. Maray na hapon tabi, sendo ka boss. Merienda na kapatid. Ano naman daw ang comment kay ni Noel na Manalo? Magmerienda ka nga ni Kigamos para wasabod mong pigbabasa mo. Salbata na talaga. Pag first time ako nag-adlib talaga, nag-siriblagan talaga. Gari, migo. Gari mananggad man tama ang ginamos, no? Tamahal nas bagang ginamos. Ano man di ba? Gari mananggad tama ang ginamos man Gari mananggad tama ang ginamos mga tugang, di ba? Gari mananggad tama ang ginamos na pwede. Basta tandaan nindo yan. Gari mananggad mari pampahal nas baga man Hello? Nung, Yes. maray na hapon po. Yes, maray na hapon. Nagmerienda ka na lamang po. Nagbabasa ka, nagbibiaba ka. Wara nga ni talaga. Wara talaga, migo. Wara talaga. Wara Teka lamang po, pinadarahan kaya na nagpa-advertise ka McDonald's burger sa Sabado. Tinex ko na. Ayos na. Mapadeliver ako. Mapadeliver ako. Kaya pa nagkakirilas ka ng bio. Sa kagutuman. Ipakaon baga ako ni Noel na Manalo. Kigina mo. Sarabayon ng laking ini. Gusto mo po ako naman ang magano sa imo, ang mag-recommenda kikaw nun. Bay na. Baka kinalingking. Masang itatara mo ba? Dahil po. Pigsawaan ko na yan. Dahil. Grabe ka man sa kuya. Ano? Magkaon ka po kanso pizza ni Madam Don Sulueta. Isos ko. Ito ang the best. Kay Madam na Don Sulweta dyan sa, ano yan? Sa Angeli Pizza. Angelis Pizza. The Opo. best ito. The best ito. May Ito po tunay. Ninong, pag kinaon mo po ito, day ka magkakirilas ka sa siram, pero day ka mabiaba sa pagbasa. Actually, an ngaran ko, dalilingawan ko ka ito. Ano po? Ang pamati ko, garo ako si Piolo Pascual. Bakla ka palan po. Ay! Grabe ka man. Mapili ka sa artista, so bakla pa. Grabe ka ba makataram sa kuya, di? Naka-insultohon ka man na dura. Latoson If ka. I know. Grabe ka. Mapod naman ito taon-taon. So, Grabe ano yan? ka. So, paborito mong color. Ang hapon baga ka ambi, same feathers. Ay! Are the same birds. Birds of the same feather flock together. Yes. Kaya rainbow. Sarabay, baby. Sarabay. Ay! Tapos Happy duman Albay. ka mo sa may linyo nila. Ay, naglalagay-lay. Tapos ligid-ligid ka mong dawa-dawan. Tapos dakopon mo tolo so araragat. Ay! Ay, iso. Nagralawas na sa mga dapday, pwede mag-ildi. Ay, magsalabi. Nagdaralagan naman sa mga multo kan mga hapon kang panahon. Kung dumalagan ka. Ayun na. Ayun na. Thank you, Ninong. Ano, bye. Sarabayan ini na. Anong tataramon? May pakinabag lamang kita ngunyan man. Anong tataramon ta ngunyan man? May tataramon kita ngunyan. Madali lang ha. Taho ni tabi ang satuyang tataramon. Igwa lamang. Uy, may babasahon pala akong surat ngunyan. Ay, Chard, ay, isa ninyo dyan. Chard or Arvin, kung ano tabi surat sa table ko, tabasaon ko pala isus. Kana tabi, Chard? Kasi Arvin, busy an baka makamera pa kaan so mga sekreto ko naman sa opisina. Iga pala akong babasahon ngunyan na surat. O madali lang madali lang ta. Ano nga na words ta? An sa aton, mga tugang natataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon ta mga tugang ngunyan na hapon, haraghag. Yan. Haraghag. You know what's the meaning of haraghag? Sige daw. Haraghag. That is our word for today. Haraghag.
Gustong sabihin tabi, mga tugang kang haraghag, mga tugang, iyan baga na, may mga distansya, may mga, garing ngayon ngaya, haraghagon man ang pagkatano mo kang paroy. Yeah. Garing ngaya, haraghagon man ngayaan, ano ini, ang pakalatag mo ngaya kang kwan, kan mga, ano ini, kang, pakalatag mo ngaya kan mga kahoy, kang batag na pantanom, ha? Gustong sabihin, mga tugang igwaki proper, may halawig na distansya, mga tugang sa lamba. Bako siya inappropriate distance. Ang gustong sabihon kaan, mga tugang haraghag. Di ba? Haraghagon. Gusto, uy, ngayabi. Ano ba ngayabi? Nata ngayabi, haraghagon ang ngipon mo. Nata ngayabi, may mga tahangayan ngipon mo. Ay, syempre ngayabi, tanagol pingakipanabsab ngaya. Haraghag. Di ba? Ano nga sabiyon, mga tugang, bako tabi siya sa naayon na distansya, susog mga tugang sa judgment nin sarong tao. Igaman ki mga, alibawa nga araw ka ini nagura mo ikong ini, ining in between na ini, bako siya masyadong haraghag inunacceptabling bagay, di ba? Pero kung ang gura mo yung mga tugang ang distansya mo sa kada saro, lalong huminalawig, bako na sa tatamang bagay, ang gustong sabiyon tabi kaan, haraghag. Nasabutan, kamo Richard Buda Arbintaki, baga mo sabot yun ng haraghag, dahi. Ay anong pangyari kan mga aki, dahi taga Buyo, anay ni Buda, taga Malabog. Haraghag, ngaya, haraghagon ngaya ang tubo kang kwan, ang tubo ngaya kang, ano naman, tubo kan mais, di ba? Iyo, nagkasarabutan tabi kita. Nagkasarabutan. Bako tabi sa tamang distansya. Bako sa acceptabling distansya. Mga tugang ang gusto sabiyon kang tataramo na haraghag. Yan. Okay? Yan. O ni mani, ini po synonym kang tataramo na garat. Tama mani? Garaton nga yan eh. Ano nga yung garaton? Garaton na nga yabi. Halakwason. Sabi kan texter, aralakwason. Yan. Ano ito? Haralakwason. Tabi, ang gustong sabihon. Haraghag. Yan. Haraghag migo. Haraghag idol ang buhok. Latos unta ka dyan. Pasira mo Ray, ang mga tirada mo Ray. Para damay-damay muna naman ako Haraghag ngayaan sa tuyang buhok. Yes, pwede. Halakwas. Yan. Magturugan. Halakwas. Garat. Mga tugang, tama, di ba? Magturugang yan. Mga tugang na terminolohiya. Di ba? Tapos, gariman sa nakuyahen garat. Yes, garat. Haraghagon ang ngipon tabi, Sir Hen. Mr. M, ngunyang ko lang nasabutan ang pagpaparataram sa kuya kang ama ko na haraghag. Ay, salamat po. Grabe naman May mga nasabutan yan. O sabi ni kapatid na Toy Reynoso, sabi ni Kapingki na Roy, na Toy Reynoso, haraghag mani means improperly, inconsistently formed or arranged, as in teeth, fingers, toes, plantation, trees, palay, etc. Yan, Iyan tabi, mga tugang ko sabihon kang, tataramo na haraghag. Very good tabi, Toy. Amigo. Kapingki na, Toy. Maray na hapon tabi sa imo, Kapingki. Si Kapingki na Father Jing Pinilla, nag-text man Sabi ni Father Jing, opo, nasasabutan niya mo. Hay na ito maning stinger takaan wala na kita. Wala na rin sa kuwang kubaga. Si Father Jing magalangan maniminasi ba niya? Opo,
nasasabutan niya mo. Opo ngaya, nasasabutan niya mo. Okay, yan tabi mga tugang sa tuyang terminolohiya. Mga tataramo na dapat niya itong sabuton dahil lamputan mga tataramo na yan. Haluin na mga tugang na nalilingawan niya to ngunya na panahon. Haraghag, bungakan, mais. Garat ito. Sumais pagamanin na may mga mga kwan, may mga garat po ito. Ang apod ka ito. Good afternoon, may social distancing, sabi ni Ronnie Cerezo ng Cavite. Tama. May social distancing da. Ang haraghag tabi hentugang yan kan ngaraghag. Kaya pag ang ngipon minsan haraghag man. Sabi ni Rolly Basar. Ayos ka man Rolly Basar. Iba man nagkairisipan mong sarawayon ka. Haraghag ngaya may social distancing. Tama man no. Pareho kan text ni Kwana. Pareho kan text ni ano yun ni namigong ano yan. Kan na taga Cavite. Ronnie Cerezo. Alright, o tigi, kaya na po nagkasarabutan na kita kan sa tuya na tataramon, mga tugang niya na pagkahapon. Okay. Okay na? Oh, very good. Madali lang. Talingot ako na sa Facebook Live ko, Igwa. Baka may naibang paliwanag, mga tugang ang nakatutok sa Facebook Live, di ba? Tara mo sa ibang mga lugar, parariho ang meaning, mga tugang pero may pagkakaiba tabi yan, paminsan. Ay sus, kung may 15 na tulos na comment. Sandali Watching from Bacoor, Cavite, sana all branches ng McDo kahit dito sa Bacoor. Garuyo tabi, gayod. Oy tabi, amigo, Ronnie. Pati dyan sa Indo, nationwide bagay ni Manny, di ba? Ulitin ko tabi doon, amigo. Nationwide din napigasabi po sa McDo, pati dyan sa Bacoor, pareho po yan. Patry mo sa agang pizza 15. Pabati, happy 76th birthday kay Alma Magalona. Sabi ni Rosemary Magalona Abion. Anita Armstrong from Australia. Haji Wara. Waray na hapon tabi. Pasyaw tabi kay Mila Patulot. Familia at si Josephine Frial at sa gabos ng mga taga San Rafael, Ginobatan, Albay. Dolores Marhalino, Mulyasgo, Haralakwas. Yes. Ano ini? Gararaton, Aralakwason, tama. Bian Robles, digdi sa mo sa ligaw, ang apod kan talagtag. Talagtag mani, ang apod sa enda sa ligaw. Maray na hapon tabi, pakibati po kami digdi sa Kalabuan. Pirmi pong nagdadangog sa programa mo. Alo na tumagan, Haralakwason. Yes. Haraghag daangi po ni babayi. Ang totoo daan na pagharagag ang ngipon kang babayi, makilalaki. Ay, hindi ko aram yan, sabi ni John Lee. Sa bagay, mga sinyal baga ang kampanaw na pigiling, may sus ko ngayon, noy. Dahil ka ngayon kan magagom na bata mo, nata ngayon, noy. Ma, sus ko ngayon, noy. Nata ngayon ngayon, may. Nata ngayon, noy. Ang ngipon niya ngayon garat. Dahil ka ngayon kan, may mga tahang. Bako da nga yan dengen kung sarong lalaki. Bata nga yan, isus ko nga yan, nariparo ko nga yan, no, an sa iya pala nga yan na, so, sa iya nga ragnag, iyan nga na sa iya baga na kwan, so, baga nga yan na, pigutubuan kang ipon niya na kwan, may tumon nga yan nga ros. Grabe ka man nga yan, may ata nga yan, nonoy, de ka kan mag-agom tama ituman nga ros. Utuman nga yan sarong naging ilusyon mo. Nailing ko ngayon, may araw ngayon sa lukun-lukunan. Ay, sus ko ngayon, di ka kan mag-agumnoy. At nataman ngayon, may ata na. Sabi ngayon kan mga magurang may kampanahon, ayan da ngayon, pwedeng magpasalpit. Istorya bagan man, nanagog mo naman, nanagog muna. Pero bako mampuan mga myth yan, myth, M-Y-T-H, myth, di ba? Bako mampu mga totoo yan, mga araw ka. Pero yan, pagkataram talaga, kahit pa ngayon. Actually, ako kayo tumali. Nataraman man ako kayang kahit kan ako nag-illusion man mga abay kan mga gurang mi kayo. Ngayon, Noy, Re. Ano nga niya ako tabi, May? Ito taga-bulod baga man kami. Ano nga niya ako, May? Sus ko ngayon, bata nga ngayon, gwapo ka. Ano nga niya ako, May? Bata ika ngayon, gwapo ka. Kaya ngayon, una ngayon, anday mo ngayon pag-agumon. Number 1, garat an ngipon. Number 2, maitom ngayon, nga ros.
Ikatulo nga may kuan sa lukun-lukunan, may ano ini, may arong sa lukun-lukunan. Buda, di ka ngay mag-agum ngayakan ngaya na may arong ngaya sa may bulusan kang luha. Nataman nga niya ko may madali ka ngayang madali nga siya. Magagadang ka ngaya tulos. Tapos, iyan damanin na may arong sa puro kandungo. May mga meaning yan. Sabi ka magagurang ng panahon. Buda yan na may arong sa angog. Ay, sus ko ngaya kung lalaki ngaya yan o babayi. Ay, dahil ngayon mamato ko ngayon sa arong partner. Di ka ngayon mag-agom magpa-agom. Iyan ang mga sabi nga ni, mga irihiya, di ba? Iba ka Father Jing, di ba? May mga irihiya baga kan mga panahon. Pero yan po, mga tugang, dinakulaan taman sa ng mga irihiya. Dinakulaan taman sa ng mga, kuri, mas ka nung gibi, haraghag iyan ubako, kung sarawayon an mani, magibo yan. Di ba? Anapod ka ang mga tugang, mga irihiya. Mga irihiya kan mga panahon na di nakulaan. Malangan kang panahon baga. Pag ang babae may monthly visit money, di ka pwede magkuhan money, di ka pwede mag-ano ini, di ka pwede magkarigos. Pag mga hanggang mga 2 days, after 3 days, saka ka na magkarigos. Tapos mabuyo ka na ang kumarigos, dapat tangad ka, pagbukbuk ang tubig, di ka magduko. Nata dahil pwede magduko, mabubua ka daa. Mabubuha ka. Di ba? Mga irihiya. Di ba? Di ba? Ayun nga, ang bagong aki sa bulod. Pag bagong aki sa bulod man, di ka pakarigos, mga pirang aldaw, pigtutuob ngo na. Pigtutuob kidahon kikamangyan, buda amarikin, tabaka da masurip. Pag-abot ko digdi sa banwak, di ba karigos baga mani? Tama na. Ano nga yung surip-surip? Awin na. Di ba? Pero seryoso unta mga tugang istorya niya na po. Mga partner, kailan po ang next bike session nyo? Kung sa Sabado pwede kayo, go din ako this Saturday. Perfect din kasi may lucky ride sa McDonald's. Yes po, McDonald's Lucky Ride. Paano ba maging lucky? We just need to ride through with our bikes this May 15. Tapos, use the McDonald's app to get 40% off or 40% off in cheeseburgers. Yes po, 40% off ang McDonald's cheeseburgers. 35 pesos na lang. Talagang mapapapost ka ng feeling lucky niyan kahit anong ride pwede. Ngayon pong May 15, lucky ang mga may 2 and 3-wheeled rides. Mapabike, trike, scooter, or motorcycle man. Lucky yan. Ang tanong, ngayong May 15 lang ba yan? Para sa lahat ng Saturdays ng May, mga partners. Sa May 22, from 142 ang quarter pounder with cheese 85 na lang para sa 4-wheeled rides. And on May 29, from 107, ang double cheeseburger ay 64 na lang sa lahat ng magra-ride o drive-thru. Excited na ako, di ba? Ako po ay excited na McDo ride-thru every Saturday. Bago yan, download muna ako ng McDonald's app. At sa Saturday, mag-selfie tayo with our burgers. Post natin with hashtag McDoRideThru and hashtag LuckyRide and tag McDo. Kita-kits tayo! Kita-kits, mga kaibigan. Promo runs May 15, 22, and 29, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 118893 Series of 2021. Ayos! Banati na po yan, Henry M. Ano? Banati na po yan, Henry M. Nota! Babanata pa. Babanatan ko talaga ang nasarong burger na yan. Barato naman sana baga, di ba? Barato naman sana, mga tugang ang McDo sa mga petsang yan. 15, 22, sa 29. O, di ba yung baloonin do? Tabi, baloonin do. Okay?
Sabi ni Bal Olikino, maray na hapon tabi, pwede po mga pudan sa gabos na nakakabesto. Ay, Bosing, arog kayo ni Bosing, tabi, Bosing Bal, pasensya ka na po, Bosing. Paano daw iyan na ining public service mo, maipadara mo tabi sa DCGB na may pirma baga? Adi, paano daw iyan? Sige daw tabi. Kunda, i-messenger mo tabi sa ko. I-messenger mo tabi sa kuya, ha? I-message mo sa kuya. Kumpleton mo tabi. So, pangaran kang gadan. Sain po siya nakaburol. Asin po kay say naharong nakaburol. Asin po kung sain po. Kasunod no rin po siya ilulubong. Okay? Tapos si Lydia Bisona from Santa Teresa, Malilipot, Albay. Good afternoon, tabi. Maray na bang gigayo dyan kay Doc Nick Rigachuelo sa UK. Doc Nick, maray na hapon. Hello? Hello. Yes, good afternoon. Kumusta? Ayos lang. Namiss mo ako? Hindi. Ay, grabe ka sa akin. Ano naman talaga para murumison ta ka? Ban na na po yan, Henry Ah, M. nata, ano ta ka man ta mamimiss ta ka? Kuya mo, iyon, ko talaga. Oh, ika. Tumultol ka kang buhay mo. Taba ka maputulan ka mo dyan sa Sabado. Kaya, ako putulan ka na. Mapuputulan ka mong kuryente pag nagkataon. Mapuputulan na nga kasi may hindi nagbabayad. Paano ka? Di ka nagbabayad? Oy, for your information, nagbabayad ako, updated. De, no na tayo ta may utang ka, ber. Ay, wala ko, namin na ako, your information. Bahala ka. De, ay, amiga, seryoso, amiga. Gary, Seryoso man kasi ako. ay, my friend, seryoso. Anong feeling mo ka iya na, seryoso, anong reaction mo ka na nangyaring sa endo na, pag di ka mo nakabayad ka, putulan ka mo, dyan sa Alam mo, rapo-rapo. sa totoo lang, baby boy. Sa kuya ko ta, ako na may damay. Oh. Dapat siya hindi lang nagbabayad, yun lang ang putulan. Yes, yes. Kasi, ano naman, napaka-unfair naman sa nagbabayad. Tama. Hindi ba dapat ganun lang ang action na gagawin nila? Oho. Oho. Na, for example, sa barangay may nagbabayad. Kailangan kami kasi hindi naman kami nagpapakaway. Oh. Di, kung lalampasan sa mga hindi nagbabayad, lampasan nila, putulan nila. Oh. Di araw kayo ng gibon mo tabi may kuhan, baby girl. Mga pudan ka na sa gabos ng mga taga-rapurapong magbarayad na. Sige, go. Ayoko, magiging issue na naman yan. Ata na nganing makatabang ka, mga pudan ka na ngani sa mga kabarangay mo na magbayad na. Magalit naman sa akin, matabang naman. Sige na, taba ka lamang makatabang ka, baka lamang may pursa ka dyan. Tumabang ka na, mga pudan ka, sige na. Ayoko nga kasi baka magalit sila. Ayoko. Ata, sige na please, sige na please. Ayoko nga kasi, wag mo akong pilitin. Ano ba? Bakit naman magiging complicated? Mananawagan ka lang na mga kababayan, magbayad na po tayo para hindi tayo maputulan. Sige na please. Alam mo kasi, marami na kasing nanawagan yan. Kahit si Mayor, kahit yung ibang mga officials, nanawagan na. Oh, ngayon. Pero hindi, bahala sila. Ayaw nandang magbayad eh. Kung damay-damay, hindi damay-damay. Sige, lugod. Kung kalaligot, lugod pala. Ay, paano? Dahil man yung nagigibuna. So na nagbabayad ang putulan, hindi damay na. Oh, magkatululip na lugod. Ako, kung mag-irito man doon, hindi mag-irito ang talaga. Okay, baga naman baga. Oyo, okay. Nasabutan ko tabi, baby girl. Okay? Dahil sa na magbabayad, yun sa naman. Yes. Para gusto nyo yung dalugod. Yan ang mensahe mo sa APEC. Ay, ako kasi, alam ko naman, madadawag na nila yan. Oh. Hindi. Kung nagbuboses, ano man ang silbi ng isa sa kampo? Kaya nga, ano nga ang mensahe mo sa kanila? Ako, nanawagan
nanawagan lang sa APEC, sa NAPO ko, sa NGCP, na kung pwede dapat i-consider nila na sa dahil sa nagbabayad na barangay. Kasi kawawa naman, so barangay na nagbabayad, nadadamay. Oo. Okay. Maraming salamat, baby girl. Okay, thank you. O, ang magalit na naman ang magagalit, baka laka mo mga kismot ko pala ka. Sige, mamaya. Mali po. Sabi mga punan, abo ngaya baya ako. O sandali, o basahon ta mo na ini. Pagkatapos kaya ni mga commercial kita, tawan tayo ni mga tugang ki-advise ha. Tamay surat digdi. Den na databi, pwede po day mo pagsambiton ang ngaran mi, pero yaon po digdi ang pangaran ko kan mga embelto sa likod, sabi niya. Di ko aram kung ini, babasahon ko sa ere, ang surat niya. Tapos ang sabi niya man pwede po day mo na pagsambiton ang pangaran mi, pero yaon tabi digdi ang pangaran ko. Pwede, gusto sabihin man babasahon ko gud man, ano, basta day ko na sambiton. Okay, madali lang ha. Sabi ni Rick na Mendoza, haputon mo kung nagbayad na, nagbayad ba gada siya? Rick, si baby girl, nagbabayad nga niya ako. Sabi ni Toy Rain, mga sinyaladong tao. Jerbailon, maray na hapon tabi from Alobo Boys. Okay. Ay, condolence nga pala kay Father Jerry Lagata. Ano, buda sa sakuyang amigo na si, pareho ko yung amigo, buda si James na Lagata. Condolence pala. Ano, ang sa indang ina, nakaburol dyan sa Good Shepherd Chapel, sa Albay Cathedral. Ano, si Maria, ano ito? Ang full name, Maria Teresa Lagata. Sumama ni Father Jerry na Lagata, tabi buda ni James, ginagadan po ni Kansarong Aldao, nakaburol dyan sa kuhan sa Good Shepherd Chapel. Condolence tabi sa pamilya Lagata. Okay? O madali lang ta. Tawan tayo ni Maniki, tabangan nito ka ni magtoki advice, nagsurat po siya. Kaya, para makatao kita kikaliwanagan kung anong gigibuhon digdi sa satuyang writer, sa satuya na letter sender. Okay. Dear Henry, saro akong ina na naghahagad lang ki opinion o kung ano ang gigibuhon, kung ano ang marahay kaining manugang ko. Babae po ang aki ko. Ngunyan po, bulag na sinda kang manugang ko, asin aki ko. Bago mag-pandemic, away bati sinda, pero kan magka-pandemic, mas naglala ang iwal ninda. Sagkod na magsuwayan na sinda. Nag-ururo na po kami sa barangay, sa Rongbes, asin tinawan niya kami, tinawan nga ni kami ki BPO, Barangay Protection Order. Pero dai man niya ito pinirmahan asin dai pigsusunod. Tas sige manggiraray andig di sa mo kada matanga nagwawala pagbuyong. Ngunyan po kada buyong siya sige ang balik-balik niya digdi sa mo pagbuyong tam problema alanganin tapir mi oras din asin nakakadisturbo sa mo asin sa mga kataraning mi. Sige ang gapo niya sa atop kang harong mi. Nagaapod man po kami kitanod sa barangay, kaya lang, sisabihan sa nakang tanod na mag-uli na sa harong ninda. Tapos, pagwara naman po ang mga tanod, minabalik sa harong, tapos sige naman ang ribok asin pandistroso. Mas kiturog suaki ko, gusto niyang pukawot asin mag-uron da asinda. Habo man kan aki ko, tabuyong ang manugang ko. Tapos alanganin na sa oras, oras nanin pagkaturog. Maski po sa mga tanod, giridain naman siya natatakot, ta magparadisinda. Kan mga nakaagi, pigpablatter na siya sa police station sa Legazpi. Kaya may record na po siya, pero garodai siya natatakot, tapag buyong as nagwawala tapag buyong nagwawala. Anagyat ngani niya
sige na apod ki pulis. Kaya garida siya natatakot. Ang problema ko po, Kuya Henry, tapag buyong siya, piguhumaan niyang aki ko. Tapos kung ano-ano ang pagtataram na mararaot sa aki ko. Kaya minsan, natutroma kami pagyaon digdi sa mo, asin pagbuyong. Pagbuyong siya. Next page. Digdi sa mo, asin pagbuyong siya, wiwalaan ang kudal, asin gigara po, pati ang atop me. Minsan, dit na tanog, kansim, yero, una mi, yaon na naman, nagwawala. Traumatic din sa parte mi, lalo na kung tururog kami, nabibigla sana kami. Ansaro pa pong problema ko, tasuduang aki ninda, yaon po sama. Dati alternate sa mga aki ngunyan, daina pigpapabisita sa ina. Susaro, 6 years old, asin susaro, 8 anyos ang edad. Parehas babayi. Kung yaon digdi sa mo, suduang aki, daiman nagsusuporta, so ama, bata na waraan ki trabaho, suina, huli ta pandemya. Kaya nagsurat po ako, Kuya Henry, ano po kaya ang dapat nagibuhon sa bagay na ini? Sana po matabangan nindo kami sa problema kung ini. Halos santaon na po ining pigitios mi, ng pagwala-wala kang manugang ko. Salamat po. Alright, magko-commercial muna kami ni Manny, tatawan tatabi ki magkakadigong abiso. Mga tugang, kung anong pwede tang ma-share sa nagsurat ini sa tuyang programa. 3:45 na. Ang oras hatod sa Indoka, Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Mag spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta
Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 51CA number 071 series of 2020. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have ADA-links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, balik kita sa programa. Mani, ano may brownout? Ma brownout? Off there kita? Okay na, on there na kita? Basta yun na. Basta yun, madali lang ha. Madali lang. Tayo pigataram sa ko si Manny. Tatawan taki advice ini si Madam. Ini nag-apon sa tuya. Okay. Ano pagsabi ni Manny? Okay lang. Hello pare. Amigo. Good morning. Hello. Afternoon. Yes. Okay. Ano po, ano yan? Hindi mo po kumanog off the air? Okay lang. Oo. Dua kaya ang punto ni... Nagkapirang point kaya ang problema kaya ng texter ta. Sige, ikatabi. Ano ang kwan mo? Ano ang Ako po suggestion mo? ninong, pero case of domestic violence na po yan. Nagsaranga-sanga nagawala sa lalaki, nagkabulagan sindakan sukan, so babayi. Ako po, ninong, Oo. ako po simple lang po ang suggestion ko. Oo. Magpatabang na po sila sa